Okay mga vegan, magluluto ulit tayo ng laing. Yan. Taro leaves. Kailangan natin ng taro leaves. Laing. Yan. Galing pa ng Makati yan. Mayari nung tindahan ito, Pulis Makati. Pulis Makatingin. Yan. Meron tayong sili. Sili. Meron tayong bawang, sibuyas, luya. Gamit din tayo ng lemongrass, tanglad. Meron tayong paminta. Ito ang ating pampalasa, shrimp paste, alamang o bagoong. Meron tayong mantika, asin, suka, vinegar, at meron tayong coconut milk. Powder yan. Titimpla lang natin mamaya sa tubig. Okay mga vegan. Gigisa na tayo. Lalo yung mantika. Lagay natin yung luya. Lagay natin yung bawang. Lagay natin ating sibuyas. So mga vegan, pwede lagay na rin yan. Natin yung ating shrimp paste. Alamang. Oh, napakabango mga vegan. Ang bango. Ito lang, ulam na. Hindi tayo ng kalahati ng sili. Tapos mamaya na yung iba. Natin ang ating taro leaves. Gabi. Daon ng gabi. Tuyo yan mga vegan. Bibili yan dyan sa mga Filipino store. Cover muna natin siya para mag-moist. Check natin. Maluloy lang natin siya para siya ng tubig. Kailangan natin yung suka para maluto siya mamaya. Ang suka, pampatagal ang buhay ang ulam yan. Natin. Yan. Na siya. Nandiyan natin siya nagkata ngayon. Yung gata natin, mga vegan, powder. Tunawin lang natin yan sa main na tubig. Yan. Dissolve lang natin siya sa hot water. Natin yung ating paminta, mga vegan. Black pepper. Tapos yung ating tinirang sili kanina. Mga vegan. Gutom na, vegan. Kailangan natin siya ulo, mga vegan. Huwag na natin siyang takpan kasi hindi maano yung gata, hindi lalapot. Alam natin siya mga ilang minuto. Lagyan natin ng asin kasi kaunti lang yung ginamit nating alamang kanina.
natin mga vegan. Mga vegan, ito na yung ating laing taro leaves with coconut milk. Ano masabi mo, boy? Masarap. Pwede na umuwi sa Pilipinas.